Muling nagpasalamat ang mga Antikenyong nakatanggap ng AX o Aid to Individual on Crisis Situation kay Governor Donald Cariao, lalo na ang mga OFW na gagamitin itong panimula sa negosyo. Ako si Agimar, taga Sibalem. Salamat ako sa buling ni Go. Ako si Tita Gatsi-Torena. Ngayon pasalamatan ko gid kabahol si Gob kay ginaobligan ako kabrakal kamulong ka bata ko. Maintenance na diyan. Salamat gid Gob. Ako si Marvin de la Cruz, taga Kalana. Salamat ako kay ko sa bulig na para sa maintenance ng bata. Ako si Quinte Damasio. Salamat kay Coach sa bulig na kanako. Ako si Bingo Bonites, Barbasa Antique. Salamat sa bulig ni Ulug Cariao, Gobyerno. Ang mga OFW naman ay pinaalalahanan ni Governor Cadiao na gamitin ng responsable ang tulong na nakuha nila para sa kanilang sarili at sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Laking pasalamat naman ang mga OFW kay Governor Cadiao sa tulong na ito na ibinigay sa kanila. In behalf ng OFW San Remeo, kami gid nagapasalamat nga duro kay Governor Cadiao kang anang pulig OFW nga live kadyagid makapuligan ang namon kagabay pagid nga duro pagid ang anang mapuligan. Sumabuhay Governor Cadiao. Thank you very much and God bless. Thank you so much, Gob, sa awan nga livelihood nga ipadulong ka dyan. Kami taga-Patnomon, so thank you so much. God bless us all. Good morning sa tanan, Gob. Thank you gid sa gitugro mo kay naman, kasara ka pangabuyan naman sa